Mainit na sinalubong ang pagdating sa Pili, Camarines Sur ni Senator Bongo kasama si Senator Robin Padilla at aktor na si Philip Salvador, Sabado, Hunyo 10. Diretso ang grupo sa Puerte Sports Complex kung saan dagsa ang naghihintay sa ayudang ipapamigay sa kanila. Halagang 3,000 hanggang 5,000 pisong ayuda, ang iba mga food packs ang natanggap ng mga piling mangingisda, magsasaka at mga estudyante. Ako lang man salamat na nakakuha kaming araw kayo ni yung dakulang tinasawa mo yung kwarta. Salamat pong maray sa inyo. Napakaswerte ng Camsur na kahit walang eleksyon, walang bagyo, tumutulong sila. Si Senator Bongo tumulong na po yan noong panahon ng Pangulong Duterte. Siya po ang Special Assistant to the President. Ngayon, Senador tumutulong. Senator Robin Padilla, Bicolano, tumutulong. Malaking bagay po na nakaka-receive ng ayuda ang ating mga kababayan dito sa Camsur sa tulong ng mga senador. Bukod sa ayuda, nakatakda na rin ang pagpatayo ng 18 Super Health Center sa probinsya, na layong mas mailapit pa ang serbisyong medikal sa mga residente. Ang Super Health Center naman po is a medium type of a polyclinic. Pwede dyan panganganak, dental, laboratory, x-ray, at pwedeng i-expand ng LGU, pwede nang lagyan ng mga dialysis machine. At ito-turn over po itong Super Health Center sa LGU. Sa tulong ng mga kasamahan ko sa Kongreso, magkakaroon po ng 18 na Super Health Center mismo po sa Camarines Sur sa 2 taon. At mahigit 700 po na Super Health Center sa 2 taon po sa buong Pilipinas. Nangako rin ang senador na patuloy ang serbisyo ng nasa 700 malasakit center sa buong bansa. Ang Malasakit Center po, it's a one-stop shop. Batas na po yan, isinulong ko noong 18 Congress, pinirmahan ni dating Pangulong Duterte. Nasa loob na ho ng hospital yung 4 na ahensya ng gobyerno, PhilHealth, PCSO, DOH, DSWD, para tumulong sa kanilang mga hospital billing. Ilan sa mga government hospital sa rehiyon na may malasakit center ang Bicol Medical Center ng Naga City at Camarines Sur, Bicol Region General Hospital sa Cabusao, Bicol Region Regional Hospital and Medical Center Albay, Camarines Norte Provincial Hospital sa Daet, Dr. Fernando Duran Senior Memorial Hospital sa Sorsogon, Eastern Medical Center sa Virac at Masbate Provincial Hospital sa Masbate City. So, nandito po ako last week po sa Naga City para po tumulong sa mga mahirap. Nandito rin po ako ngayon, tumulong rin po sa mga mahirap. Sabi ko po kay Governor Luigi at Congressman Migs, Congressman El Rey, magkasama po tayo sa pagsiservisyo sa ating mga kababayan. Nandito lang po ako na handang tumulong sa mga kababayan natin sa abot ng aking makakaya. Kasama niyo po ako sa pagsiservisyo sa Pilipino. Nagpaalala na rin si Go sa mga residenteng apektado ng pag-alboruto ng Bulkang Mayon sa Albay. Ang apela ko po, nandun po sa 6-kilometer radius sa permanent danger zone. Sumunod tayo sa paalala ng ating LGU, ng ating gobyerno. Ingat kayo, pag sinabing lumikas, lumikas po kayo. Importante dito ang ating buhay at kalusugan. Marge Serico, CSN.